matamis? Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinant sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa inyo kabos. Welcome po sa programang Radyo Klinika. Aldaw po ngunyan na Sabado, petsa 14 po, kan bulan na Hunyo. Sabado na naman sa rupong magayon na presentasyon kan sa tuyang programa. Ang sa tuya tabing didiskuteron ngunyan na pagkaaga. Sa tuya tabi, mga tugang na didiskuteron sa endo kung anon, typhoid fever. Ngunyan pong aldaw. Ano? Tama, ang typhoid fever sa Bicol, tipos ano? Diba? Tama daw, tipos. Yan. Alright, so ngunyan pong pag-aga, mga tugang para po sa gusto magpaabot tabi nin mga reactions, mga kaputan, mag-text lang po sa 0928-777-5548 sa 0966-203-0034 o mag-chat po sa tuya sa tuyang messenger at sa tuyang Facebook live ngunyan pong pag-aga para po sa endong mga queries sa tuya tabing bisita. Ang sa tuya tabing guest ngunyan, mga tugang nag-graduate po kan sa iyang Doctor of Medicine sa University of Santo Tomas, duman po sa Manila, UST Manila. Nakakompleto po kan sa iyang Pediatric Residency Training sa Philippine Children's Medical Center. And sa ngunyang po, Assistant Professor siya sa Bicol Christian College of Medicine. Yan po sa AGO, sa AMEC, no? And hospital affiliations niya po yon AGO General Hospital, sa Daraga Doctors Hospital, Tanchuling General Hospital. Yan. Kung gusto nyo magpa-schedule po sa saya, magpa-konsulta po. Pwede po yan. Yan po siya alas 2 hanggang alas 4 rin hapon sa kada Sabado sa Sacred Heart Clinic. Talaga? Tamang-tama ngunyan Sabado, yan po naman si Doc. Tapos alas 10 ngunyan hanggang alas 12 po nin udto sa Tamadok sa St. Nicholas Pediatric Clinic, Friday 2 to 4 p.m. Apa. Yan, alright. Ang sa tuya tabing bisita, mga tugang Dr. Leonardine Leo Messina. Dr. Leo, welcome po sa tuyang programa. Morning po, Sir Henry. Morning po sa mga tagapakinig natin dito sa DZGB at sa Radio Klinika. Yes, salamat tundok ka. Batang-bata ka pa. Aki ka pa po. Gari, kuwan ka pa. Gari, matahong po ako sa imong maray. Ano? Bata. Okay. Nasa kalendaryo pa po yung edad. Tama, di ba? Tama, Dok. Ang typhoid fever sa Bicol, tipos, mga term kan mga inot, kan mga panahon. Tipos po yung Tagalog or Filipino term natin sa typhoid. Talaga. Okay. Sige, Dok. Para sa kaaraman po kan gabos, pwede ma-explain sa mga listeners ano po ang typhoid fever as in paano po ini nakukuha? Apo. So yun nga po, tulad ng sabi natin, ang typhoid fever, typhoid o typhus ay isang waterborne na sakit na nakukuha usually or caused siya ng bakteryang Salmonella typhi. I see. Apo. Okay. So ang common risk factor dyan is maduming kapaligiran, no? At saka po pag-iinom or pagkonsumo ng tubig at saka pagkain na madumi or kontaminado ng bakterya. Actually po, according sa ating WHO, no, common ang typhoid sa mga developing countries, especially dun sa Africa, sa Western Pacific region, sa Southeast Asia even, sa ating bansang Pilipinas. Actually, according rin sa recent data po nila, around
last 2019, Opo. around 9 million cases kada taon po ang nadadiagnose ng typhoid. And okay. around those sa 9 million, 110,000 po doon namamatay dahil sa typhoid. So, if hindi po siya maagapan, Opo. pwede siyang magkaroon ng malubhang sakit po. Oh, okay. Tapos, pinaka naapektuhan po is kadalasan bata. I see. Kaya po okay. important siya na maagapan at magamot. Actually, may nabasa nga lang pong article just this morning na Opo. parang last month or 2 months ago po, nagkaroon ng pagtaas ng cases ng typhoid sa Bacolod. Parang sabi nga nila around 105% compared sa last year yung pagtaas ng kaso ng typhoid. I see. So, Dok, paano po siya nakukuha? Lalo na ng mga bata po. Apo. Tulad nga ng sabi natin, yung typhoid is waterborne. So, Okay. nakukuha siya sa pagkain or pag-inom ng kontaminadong tubig or I pagkain. see. Oo. Especially, ang isang tao kasing may typhoid, kaya niyang ilabas yung bakterya or nailalabas niya yung bakterya sa kanilang dumi. Oo. So, paano nila ito natatransmit? No? After nila dumumi, o after gumamit ng CR, Opo. no? Especially kapag hindi sila naghugas ng kamay, pwede nila itong magamit, mai-transmit kapag sila ay hindi naghugas ng kamay, nagprepara ng pagkain, or I ng see. inumin. Kaya common siya sa areas rin po talaga na limited ang facilities, na sanitation facilities. Opo. Walang magandang access sa Ayun. malinis na tubig. So, yun. Ayun. Pasensya na po kamo sa mga nagbe-breakfast yan. Pero tama, Dok, sa kwan ini kan tawo at ati kan tawo. Iyo po. Sa ati kan tawo. So, pag ito ilinuwas kan tawo na na-contaminate, duminalagan sa makonsain dyan na pwedeng nakauntaman, yun po ang gari transmission ninda. Yes po. Actually, I yun nga. see. Pag Okay. nakontamina po nung dumi ng tao, Opo. yung ating inuming tubig. Actually, isa ring risk factor is, especially ngayon po, tag-ulan. Yeah. No, Oo. kapag tag-ulan, no, especially pag nagbabaha, pag nakontaminate ng tubig baha, Oo. yung ating inumin, Yes, or kahit yes. yung sa ating simpleng supply ng tubig, Oo. pwedeng makatransmit or makakuha ng typhoid ang isang tao. Ayun. Okay, yun pala ang delikado. Ano? So meaning po, tama dyan, bacteria sabi mo kanina, Apo, ano? bacteria siya. So, kung pag nakapasok sa buhay mo, pag linabas mo din yan, ganun din. Yep. Magta-transfer siya. Apo. Okay. Ano Dok ang mga sintomas po ng mga taong may typhoid fever? Apo. Ang sintomas ng typhoid, pwede po yung mag-range from mga mild lang, no, Opo. mga simpleng lagnat. No, minsan nga inaakala ng mga doktor or ng mga tao is Oo. para lang siyang ordinaryong trangkaso. Yeah, okay. At some cases, especially if napabayaan, pwede siyang maging life-threatening or maging malubhang sakit. Okay. So kadalasan after 7 to 14 days ng pagkain or pagkonsumo ng maduming pagkain, Oo. noon saka nagkakaroon ng sintomas ng typhoid ang tao. Okay. So ano yung pinaka-common na sintomas? Una, nung matataas na lagnat. Okay. Kadalasan tumataas pa nga po ito ng 39 or even 40 degrees Oo. Celsius. Di ba Oo. 40? Opo. Medyo mataas-taas na lagnat na siya. Mm. Tapos kadalasan prolonged. I see. Tumatagal ng lagpas 5 or even lagpas 7 days. Kadalasan po iba pang sintomas, so panghihina, no, pagkakawalang ganang pagkain, pagsusuka, Opo. pagdudumi. Sa mga matatandang bata, older child, ang isa pang sintomas is constipation. I see. Pwede po Okay. magkaroon ng pagsasakit ng tiyan, pananakit ng ulo, Opo. as well as yun. Sorry, last na po. Pwede rin sila magkaroon ng rashes. Okay. Or Okay. matitawag nating rose spots or pantal-pantal sa dibdib Opo. or even sa tiyan na minsan lumalabas siya around 7 to 10 days Oo. ng Opo. typhoid. Yeah. Dok, balikan ko lang yung sinabi mo kanina na karamihan bata, ano? Kadaklan mga Apo. titaman bata, aki. Pero gusto sabihin, kung titaman ang aki, pwede man siyang maka-apekto sa adult, tabi? Apo. Kitang sindang mga may edad na? Yes po, apo. Oo, okay. Mas may risk lang po yung mga bata kasi syempre sila yung mahihilig maglaro no Okay. sa kalsada, Yeah. di ba mahilig sila maglaro Oo. sa lupa, ganyan. So, sabi mo nga ni Gary, from ano yan, ang yung hand ang sa mga transmission yan. Okay. So, kanina po na mention mo na so transmission ka. Pero paano po siya nakakaulakit? Paano siya nakakahawa? Although na mention mo na kasi bago na may mga paagi pa lang, pwede pong paki-expound ka na paano ang pinaka-common na nag-ulakit yan sa Mandadang ko ano lugar ngaya may pandemic ngaya, may endemic ngaya sa typhoid fever sa rong lugar. Go ahead po.
tulad po ng sabi natin kanina, ng most common cause or Apo. most common route ng pagkakahawa ng Yeah. typhoid is yung tinatawag naming fecal-oral route. Opo. So pag sabi mong fecal-oral, na ilalabas yung dumi or yung bacteria sa dumi ng tao. Opo. So kapag hindi naghugas ng kamay or nakontamina ng dumi ng tao yung ating inumin or pagkain, yun nga, dun po yun, makokontamina yung bacteria, and at the same time, kung sino po yung kukonsumo ng tubig, Oo. sino yung kukonsumo ng pagkain, ay mahahawaan po. Ayo. Kaya nga, dumataas usually ang cases ng typhoid, no, parang nagkakaroon ng outbreak. Opo. Especially kapag yan, may mga kalamidad, Oo. no, baha, Opo. or bagyo na Yeah. limited ang source natin ng malinis na tubig. Ayun, okay. So, paano po ang gamutan dyan, Doc? Lalo na kung ang isang bata ay may typhoid fever po. Opo. Tulad, lagi naman, no, kahit anong sakit, no, especially kapag may matataas na lagnat ang bata, Opo. no, na lumalagpas na minsan 3 araw, kasi minsan may iba tayong mga magulang, dahil siguro yun nga, kapos sa pondo, titiisin yung lagnat. Pero the same time, kapag tumataas na yung lagnat, no, more than 39-40 degrees Celsius, as tumatagal ng lagpas 3 days, magpakonsulta na agad sa doktor. I see. Kasi ang gamot sa typhoid is actually antibiotic. Okay. Aha, So magre-reseta okay. po ang mga doktor na antibiotic. Ito, gawin ko na rin po tong time na para Opo. i-emphasize sa ating mga magulang Oo. na wag po tayo basta-basta magbigay ng antibiotic. Oo. Kasi syempre tumatas na rin yung kaso ng drug resistance, especially Tama. sa salmonella. Yeah. So ano pwedeng gawin ng ating mga magulang? So yung mga usual home remedies po natin sa lagnat. So Opo. una, magpainom ng paracetamol na dapat wasto sa timbang as well as sa edad ng bata. If ever nagsusuka, nagdudumi ang ating mga anak, pwede po tayo magpainom ng oral rehydrating solutions Okay. na available sa mga butika. Emphasize din natin na, kasi syempre pag iniisip ng mga tao, pag nagtatae, sports drinks. Yeah. So emphasize Oo. po natin na hindi effective or hindi effective, hindi wasto ang pagbibigay Opo. ng sports drink sa mga bata kasi ang oral rehydrating solutions po, aside syempre sa tubig, Opo. meron din itong mga asin na kailangan na may replenish yung katawan ng Yeah. bata na wala sa sports drinks. Tapos yun nga po, if ever may signs na kailangan na magpakonsulta sa doktor, Opo. yun, pag matataas na lagnat, pagsusuka, no, especially kapag tuloy-tuloy ang pagsusuka, Opo. pagdudumi, or even kahit paglalaki ng tiyan, pakonsulta agad sa doktor kasi baka kailangan ma-admit ang Yeah. kanilang mga anak. Opo. Dr. Leo, ano po ang prognosis Opo. ng mga batang nagkakaroon po ng typhoid fever? So, tulad po, ang maganda naman sa typhoid is once na-diagnose siya, Okay. at nabigyan ng karampatang gamot ng mga doktor, karamihan ng pasyente naman nagre-recover Ayun. from typhoid. Okay. Pero Okay. kapag yun nga, napabayaan at kumalat ang typhoid sa katawan, pwedeng Opo. magkaroon ng komplikasyon at magkaroon ng malubhang sakit ang mga Ayun. bata. Pwede bang magkaroon siya ng komplikasyon? Pwede po. Or- Pwede siyang kumalat sa ibang parte ng katawan. Oo. So, pwedeng may maapektuhan po na ibang vital organs? Apo, pwedeng makaka-apekto sa puso, pwedeng Okay. umakyat nga actually po siya sa utak. Oo. Apo. Ay, okay. May text po dito. Sabi niya, "Good morning, Henry. Pakitanong po kay Dr. Leo, kung ang isang tao nagka-typhoid na, magkaka-typhoid pa ba uli?" May chance pa rin po na magkaroon ng typhoid po ang isang taong Opo. nagkaroon ng typhoid. Especially, yun nga po, kapag na-expose pa rin siya Oo. sa bacteria. Ayun. May kwan ba yan, Doc? May parang strain? May iba-ibang klaseng May bacteria? iba-ibang strains din po kasi Ayun. typhoid oo. po. Apo. I see. So, delikado pala yan. Ano? Apo. Good morning, Henry. Nice information po. Ihapot ko lang po. Kasi yung... same question, Doc. Apo. Yung tatay ko, nagkaroon ng infection yan na typhoid, na diagnose siya nang nasa 45 years old siya. Tapos naulit. Naulit. Period. Tama, Doc. Pwede parang maulit, ano? Kaya po important kapag nagkaroon ng typhoid fever sa pamilya, no, parang take it as a chance Yeah. na i-evaluate saan nagkaroon ng problema, Oo, saan oo. nagkaroon ng break sa sanitation. Kasi most likely po, more of hygiene yan. Or Oo. kung saan nakuha ng tao kasi baka pala nakakain ng maduming pagkain sa Oo. bangketa. Opo. Or baka sa mismong bahay, no, may pagkukulang tayo. Yeah. Okay, sandali lang to. Kasi bago may nahiling ako dito sa text na baka malagpasan ko ini ano. Ito. Pakihapot po. Kasi di po ba may salmonella sa manok? May Apo. salmonella sa manok. Apo. May salmonella sa manok.
Pareho po ba yon na salmonella na nasa typhoid? May iba-iba po kasing klase ng salmonella. Opo. Opo. May mga salmonella, yung tinatawag nating non-typhoidal salmonella, na Okay. usually nakukuha rin sa mga raw meat, or especially kapag mga kinocultivate siya na mga mga manok, at Opo. saka as well as mga baboy. I Ito po yung see. typhoid fever. Most common risk niya is maduming pagkain or maduming pagprepara ng pagkain, maduming tubig. Opo. Madami po kasing strains or klase ng salmonella. Okay, good morning kay Dr. Julie Salmosa. Nanonood si Morning, Dr. Doc. Julie. Good morning, Doc. Salamat na marami sa pagpadala mo digdi kay Dr. Leo. Doc, paano po maiwasan ang typhoid fever? Apo, tulad nung sabi natin, sorry kung paulit-ulit, Yeah, okay pero lang. kasi Mas magandang ito ulit-ulitin yung natin. pinaka-common na risk for salmonella is maduming kapaligiran. Iyan, okay. At hindi wastong paghuhugas ng kamay. Iyon. So napakadali lang po siya i-prevent. Lahat ng pediatricians mag-a-agree, lahat ng mga doktor mag-a-agree na always prevention is better than cure. Iya, oo. So ugaliin natin no, na maghugas ng kamay na gamit ang tubig at sabon. Opo. Especially sa mga bata no, or sa lahat. Before or after mag-CR, before and after kumain, Opo. after mag-CR. So, sa mga magulang po na nagpre-prepare ng pagkain, no, maghugas ng Opo. kamay before, Yeah. during at pagkatapos mag-prepare ng pagkain. Sa mga magulang na nagpapalit ng diaper ng kanilang mga anak, Yan, syempre, isa pa maghugas yan. po tayo ng Oo. ating mga kamay Oo. after magpalit ng diaper. Kadalasan kasi nakakalimutan na. Opo. Of course, syempre, pag nagtatapon ng basura, maghugas din ng kamay. Yeah. Mas preferred natin yung paghuhugas ng kamay kasi effective siya sa paglilinis ng Opa. kamay from bacteria. Oo. Also, turuan na rin natin ang ating mga anak kung paano maghugas ng kamay. Let's make hand washing a fun activity for them. No? Opo. So, paano natin gagawin? Isama natin ang ating mga anak or samahan natin ang ating mga anak kapag maghuhugas ng kamay. Isang recommendation nga po ng CDC or Center for Disease Control and Prevention Opo. na yung duration ng paghuhugas ng kamay is actually 20 seconds, at least 20 seconds or katumbas siya ng 2 happy birthday. Yeah. So imagine mo if Ulit-ulit kantahan pala, mo no? yung bata Ulit-ulit, ah. ulit lang, 2 happy birthday. Oo, If oo. kakantahan mo yung bata ng happy birthday, ni matutuwa siya, maengganyo siya. So hindi niya ma-feel yung hand washing ay parang forced na task sa kanya. Iyan, okay. Ano pa pong pwedeng gawin? Siyempre, make sure no yung kapaligiran malinis. So, Yeah. i-dispose lahat ng basura sa tamang paraan. Oo. If hindi sigurado kung malinis yung tubig, pakuluan ito ng at least 2 minutes. May isa pang recommendation actually ang DOH na once kumulo na yung tubig, pwede pang i-extend for another 2 minutes to make sure na malinis Yeah. ang tubig. Opo. Again, i-make sure na malinis ang pagpre-prepare ng pagkain. Hugasan ang gulay at prutas bago ito kainin or iluto. Especially tayo, mahilig tayo sa mga mansanas, mga apple, di ba? Kakainin natin sila as raw na may balat. Hugasan muna ito bago kainin. Iyon. Ano pa ba? Takpan din ang pagkain kapag nasa lamesa kasi ang mga lamok, langaw, pwede rin actually pong mag-transmit ng salmonella. Talaga? Once dumapo po sila Okay. sa pagkain. Oo. And actually, may mga bakunang available din for typhoid, pero mas recommended itong binibigay, especially sa mga travelers, mga foreigners na magta-travel sa areas na endemic po yung typhoid. Opo. I see. Tama, Dok. Yung langaw pala, Opo, pwede din silang mag-transmit. Pag napunta sa pagkain, okay. Opo. Sabi ni Mildred Sarsuela, morning po, ako po nagka-typhoid noong 2007, tapos naulit po ng 2014. At twice po ako that year. Nagka-typhoid noong 2014 din po. Na-diagnose ako ng discoid lupus? Anong pag-pronounce kayo? Apo, discoid lupus. Discoid lupus? Opo. Sige po, Doc. Ano po ang reaction mo sa hapot ni Ma'am Mildred? Well, ang discoid lupus po, na-separate na sakit siya. Ibang sakit yun. Ibang Hindi siya sakit dala ng typhoid. Hindi po. Okay. Ang typhoid, yun nga, pwedeng magkaroon ng paulit-ulit typhoid kasi may iba't ibang strains ng typhoid fever. Ang important lang po is yun nga, check natin saan tayo nagkulang. Opo.
Ayan, okay. Dok, tama yung sabi mo kanina. Sabi ng texter natin, Henry, paki-clarify po kay Dok kasi yung langaw baga, pagdapo sa dumi, papunta sa pagkain, may mga restaurant lalo na. Sorry po, may mga restaurant May mga restaurant po na paminsan may mga langaw po. Dok, reaction please. Ala, baka, baka Di ba ang gabos na langaw? May dara ka ito, di ba? Opo. Pero Ano mga syempre, gabos? Oh. at least lang, no? So, isa siyang parang hindi naman warning, pero more of task para sa ating mga Correct, restaurant. mga sa hygiene. Oo, Diba? na panatilihing malinis ang restaurant. Kasi bakit magpupugad, no? Or bakit magkakaroon ng langaw at lamok sa isang lugar? Yeah. Probably, hindi po malinis yung lugar. Opo. Okay, so it is mag-pest control para lang at least walang langaw at lamok. And hindi lang naman salmonella at typhoid ang sakit na madadala ng lamok at langaw. Madami pa po. Opo, na okay. sakit. From our listener, totoo po ba na ang nagka-typhoid na uubos ang buhok? Ako po na pa ako na typhoid Girodok naglalagas ng buhok pag may typhoid. Sa pagkakabasa ko po, wala naman po Wala akong mang ganun nabasa na related talaga? sa paglalagas ng buhok. Oo, kasi kaya baga pag kulang, ay gari na tipos ini gari naglagas ang buhok. Dahil man pala medical explanation kaya. Apo, wala pa naman po akong nabasa regarding sa paglagas ng buhok as Ayo. complication ng So typhoid. wala tayong problema dyan. Alright. Ito, good morning Henry. Nice explanation po ni Dr. Leo Messina. Parang kaklasiko siya noon sa high school. Hala, sino Saan ka Dok nag-high school po? Manila? dito po, sa Aquinas University. Aquinas University. Na UST Legazpi na. Yun. Hello Parang po. kaklase ka daw. Baka po, kung UST ka, baka kaklase mo mananggal Apo. siya. Alright. Alam ko po, matalino talaga yan, sabi niya. Salamat po. Oo. Iapot ko lang po, yung fever ba ng typhoid, yung fever po ba ng typhoid, pwedeng mapunta sa ibang komplikasyon? Opo, tulad nga po nung sabi Opo. natin, ang common na sintomas lang niya is usually matataas na lagnat Opo. na prolonged. If hindi nga siya maagapan kasi hindi nagamot agad, Yeah. pwedeng magkaroon ng komplikasyon related sa typhoid. Opo. May kaklase pa ako noon, sabi, another text ito. May kaklase pa ako, sir, na namatay sa typhoid. Na paano kaya yon? Baka may komplikasyon. Opo, kasi baka yun may nga, komplikasyon. baka late na nakuha, late na na-diagnose, late na nagamot yung pasyente, kaya kumalat na, nagkaroon Opo. ng iba't ibang komplikasyon. Kaya baka pumalyan na yung ibang organs ng katawan. Siguro, Opo. kadagka problema. Alright, good. Ito, sandali lang. Tamay susakuyang amigo, nasa messenger. Sabi niya, ito Dok. Pero hindi mo ito na-mention kanina. Pero sabi niya, pakihapot daw po kasi yan baga sa mga food chain, sa mga tusok-tusok, Yun po. ang typhoid po pwedeng makaulakit sa pagikang liwoy. Hindi po. Wala. Apo. Wala talaga. Ang Sa- typhoid po kasi, Oh. na ilalabas yan ng tao, the only way to transmit typhoid is fecal oral po. Ayun. So, sa dumi ng tao. Yun din po pala, sorry, hindi ko Opo. sinasabi. Isa ring risk is yun nga, pagkain ng street food sa bangketa, especially kapag hindi malinis. Yung pag-prepare. Yeah. Siguro, yan, tama, Dok. Sa preparation siguro, Opo, sa lalo preparation. yung nag-prepare, hindi malinis ang kamay, or pwedeng may contaminated typhoid yung kamay siya, niya. no? Oo, pwedeng may typhoid, contaminated yung kamay, tapos pinipilit niya mag-prepare, Yeah. tapos makakain ng mga consumers nila. Pero yung typhoid per se, hindi po siya nakakamatay. O pwedeng mamatay talaga. Pwede pong mamatay pa rin dahil sa typhoid, dahil sa mga complications niya. So, Ayun. kaya ine-emphasize natin no, na Opo. kapag may mga lagnat ang pasyente, pakonsulta agad sa kanilang mga Oo, doktor. lalo na pagbata, Opo. Lalo na pagbata. Ito, okay. Good morning po. Pasensya na, Dok, ang daming text. Oo nga, kung interested po ang mga tao, kasi common na sakit naman po talaga ang typhoid. Common, po. pero talaga yan, dapat makuha natin. Sabi niya, good morning po. Ay wala kang problema po may kapilyon mo na texter ini. Wala kang problema. Grabe naman kung may typhoid, makipag-adukan ka pa. Di mga problema sa live, Dok, di ba? Yung kissing. Wala naman po, pero wala naman usually direct contact kapag yung surfaces. May ibang instances po, kunyari, Opo. yung surfaces, no, na tawag po dito, nahawakan ng taong may typhoid. Pwedeng mangyari yan. Kaya, importante, pero Dok, ang importante, tama pa sa base sa sinabi mo, dapat, ma-maintain ang Kalinisan malinig. po. Pag halimbawa, may sarong kapamilya na nagka-typhoid, dapat malinig permi. Opo. Ano pong mga, tama ba, ang sabon,
nakakagadan sa bakteryang endo. Apo. Yun nga po, simpleng Opo. lang, hugas ng kamay at Oo. sabon. Ayun. Gamit ng Opo. tubig at sabon. Okay. Henry, hapot ko po, kasi di ba pag may mga bagyo talaga o may baha, may mga typhoid na, na dumarami. Pero paano po siya na mamatay sa init ba ng araw? Pwedeng mawala kaagad ang bagay na yan? Wala pa po akong nabasa regarding sa init ng araw, pero at least po, no, kapag sa tubig, syempre Opo. yun nga, kapag calamity, limited ang source natin ng malinis na tubig. Kapag hindi tayo sure na malinis, pakuluan siya. Ayan. Pakuluan correct, lang yung correct. tubig na iinumin. Yung man ang ano. Tapos baga, ano yan, may day mo man aram, bako contaminated pa lang sa tubig. Opo. Sa boiling po, Dok, mga how many minutes ang recommendation po? Ang para magadan yan. recommendation po is at least 2 minutes. 2 minutes. Pero ang mainam, sabi ng ating DOH, once kumulo na yung tubig, na bumubula na sa init, Opo. i-extend pa ng another 2 minutes. Yeah. Para sigurado malinis. Para sigurado. Pero Dok, di ba may, sabi mo kanina, may ginagamit na mga, ano yan, mga pambugtag sa tubig? May mga chlorine din. Chlorine. Po. Apo. Pwede po ito? Pwede din po, yung Pwede mga yun. water chlorination. Ayan, okay. Sabi ni Sir Raul, good morning Henry, nice information po. Nakalilit ako diyan kasi so aki ko na typhoid duman pati sa Manila. Kan siya nag-eskwela sa elementary. Pero ngunyan dakula na siya. Dahil naman po na ulit, pigi-ingatan ko na lang. Kaya lang, iba ini Dok, sa tulak niya, may tuminama sa tulak niya, nahali sa tubig na nagbabalik-balik. Nalingawan ko lang po, sungaran ka ito, sabi, dormant daw siya lang, tapos, nabubuhay giraray. Ano ito, Dok? May iba pong pasyente, although medyo ano na to, pero may iba pong pasyenteng may typhoid, Oo. or kahit na may infection or wala, mga tinatawag nating asymptomatic I carriers. see. Okay. So pwede okay. siyang tama po, pwede siyang Yeah. maging dormant, especially sa ating apdo, sa gallbladder. Doon lang Apo. siya, nakatira. Apo. Kaya Oo. mga chronic carriers or minsan kapag yun chronic carriers ng salmonella or Opo. ng typhoid, minsan ina-advise na tanggalin yung apdo kasi most of the time doon Oo. siya tumitira. I see. So, pag tumira sa dyan, tuloy-tuloy yan. Hindi siya mamamatay doon, hindi siya maalis yan. Hindi po, opo. May ibang mga pasyente, may mga naka-antibiotic, Oo, especially kapag chronic carrier sila ng salmonella. And most of the time naman, yung mga chronic carriers, mga asymptomatic, mga walang symptoms. So hanggang mawala ka sa mundo, nandyan sa'yo yan. May posibilidad po sila na may mga I ganun. see. So may time na po ma-reactivate siya. Ano? Opo. I see. Okay. Sige, alas 8:05 oras po sa Pilipinas. Sandali lang po Break ta muna tayo. Mga texter natin po mga parahapot sa tuyang programa. Magbabalik po kami with Dr. Leo Messina. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health,
higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon ng sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport Legazpi City, Albay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alright, sige, balik kita sa programa Alas 8:10 now. May text dito, sabi niya, Henry, pagkitanong po kay Doc, ilang araw po ba namamatay ang bakteryang yan pag nasa lupa? Mas reservoir po ng salmonella usually ang tubig. Okay. Pero once po nagamot siya, once na gamot ng tamang antibiotic po, saka mawawala po yung bacteria. Usually po parang around 2-3 days na antibiotic and pag nag-culture uli ng dugo or even ng dumi, as evidence po, nawala na yung bacteria sa katawan ng pasyente po. Paano po naaraman po na typhoid ang helang pala? May mga iba't ibang tests na ginagawa po ang mga doktor. Meron po mga typhidat or Widal test, pero mas sensitive pa din yung pag-culture nung typhoid sa iba't ibang fluids or fluids ng katawan. Usually blood, ihip, even, at saka kahit sa dumi ng tao. Pag minsan, kapag highly suspicious of ang isang doktor ng typhoid, minsan nire-recommend din po yung bone marrow culture po. Kasi minsan, dun din sila nagsistay po. Or makukulture yung bacteria. Yeah. Good morning po, Henry. Ako po, gabi to, 3 beses siya na nagka-typhoid. Naku po, baka kailangan nyo i-check kung sa bakit po kayo nagkaroon ng typhoid. Or baka mahilig po siya kumain ng mga street food. Baka, 3 beses ka. Pero ngayon, buhay pa ako ngayon. Kaya lang nakarelate ako sa discussions nindo. Tako talaga, grabe ang namatian ko kan typhoid na yan. Good to know po, Giraray. Salamat po. Apo. Yun, sa mga taong recurrent po ang typhoid, especially po, yun nga, every time mag-come in contact po kasi with bacteria, meron po talaga kasing chance na magkaroon ng typhoid. So, evaluate, saan po nagkulang? Baka hindi naghuhugas ng kamay, after mag-CR, bago kumain, after kumain, or baka yun nga po, mahilig kumain sa street food. So, more or less, evaluate po kung saan nagkaroon ng break sa sanitation or sa hygiene. Iyan, okay. Ay, salamat. Garura na kinaglaog. Sobrang interested po ng mga tao talaga. Basta relatable po. Priority ko sa mga hapot kan mga listeners ta.
ngunya na aga baka igwaki pumasok sa Messenger. Okay, ito. Sabi niya, good morning, Padi. Good morning, Padi. Sa Irino man po, nakukuha iyan na typhoid. Number 1 na question niya. Pangduwa, nagagadam po iyang, nakakatabang po ang paggamit kang alcohol kay tubaga araw kang COVID-19. Dok. Una sa inuman, pwede po, especially if may kainuman Pagkampulutan. sila. Oo, especially po if may kainuman silang may typhoid. Yeah. No, kasi Oo. syempre kapag nagsished pa siya ng bakterya, Oo. kasi hindi siya naghuhugas ng kamay, Correct. ano ba usually mga pulutan natin, mga pika-pika. Yeah. No, pwede niyang malagyan, Posible. ma-contaminate Tama. yung pagkain. Oo. Okay, so pwede pa rin Yeah. sa inuman. Ano Oo. po yung second na question? Yung kung namamatay daw siya sa pamamagitan Sa ng alcohol, pareho da kang COVID-19 na kung na makahugas ki kamot, alcohol ang gigamit. Regarding sa hand hygiene, pwede naman po yung mga alcohol or mga alcohol, pero mas mainam pa din po no, yung mga soap and water, especially sa mga visibly soiled or mga yung obvious na may mga dumi-dumi sa kamay. Opo. Dok, kung igwaki, ano nga napod kan, comorbidities ang sarong tao, kung hindi bata o kahit yung maedad na, kung paano, ano ang may fatal effect ba ang typhoid, ang bakteryang yan sa taong yan? Lahat naman po ng tao, basta po may comorbids, may mga ibang risk factor, mas mataas po yung chance na magkaroon ng complications. Especially po Ayun. yung mga immunocompromised nating mga pasyente po. So dapat pala mag-ingat din Apo. sa mga lugar na kung saan bata ngunyan bagagari ang pagkaraon, nakalingaw na kita maghugas kikamot. Apo. Tapos na sa COVID pa wara na nakalingaw na kita. All right. Good morning, Sir Henry and Doc. Ay iba ini Doc, kariba man ini na kuan baka may nagkakaraon ngunyan. Anyway, pwede man gayod. So, paulit-ulit daw ang LBM niya, Dok. Iba ini. Pero, ang duda ko po, sa tubig na nainom ko, ano po ang reaction mo Pag daw? ganyan po, yung pagpaulit-ulit ang Baka. pagdudumi, especially dire-diretso or hindi na, or especially pag nanghihina, pakonsulta po sa doktor. Dapat. Para po at least ma-diagnose, Oo. makapagpa-test at makapagbigay ng karampatang gamot ang kanilang mga doktor. Oo. Baka kung may ibang helang na yan, at Opo. least ma-check up po. Pero pang edad mo tabi, madam or sir, baka kung may edad na yun, makangalas mong pinmita, yung baga Opo. Dok na LBM, naulian man sana. Opo. Ang bulungan na dyan kanina, babutol, aram ang Opo. butol po, sa Ay, mais. hindi. Mais. Kikaon sa karawan lang. Pero yun po, kasi ang diarrhea, po siya, napaka non-specific na Yeah. sakit. Madami siyang sakit, hindi lang Yes. technically typhoid. So okay. Ito, may pumasok na isa. Good morning, Henry. Happy Father's Day. Uy, talaga ha. Happy Father's Day po sa imo. Sabi niya, ihapot ko lang po kasi po, kung may vaccine siya, may mention ka kung may vaccine ka sa Meron po, may vaccine po. Kung for may typhoid. vaccine siya, saan po makukuha yan? Kasi mukhang wala akong narinig sa mga government hospitals and mga LGUs. Apo, most likely po ang mga vaccines for typhoid available po yan sa mga private na Yeah. doctor, Oo. sa mga private na filtration. Pero mas nire-recommend po kasi ang bakuna ng typhoid, especially ng ating DOH sa mga and ng WHO, una sa mga travelers po. Oo. So mga foreigners, kunyari mga taga-Amerika na pupunta dito sa Pilipinas Yeah. kasi endemic sa atin or Iyo. may risk sa atin for typhoid. Yun. Sa mga workers sa laboratory na may typhoid or sa mga may close contacts po Yeah. na may Oo. typhoid. Sila yung Oo. talagang pinaka-recommend. So bako man talaga siya na ngayon available sa mga Apo. rural health units. Kaya yun nga po, kaya ang pinaka Oo. effective and cost-effective way to prevent typhoid is simpleng hand Yes. hygiene, hand washing. Malinig. Buda. Di ba, Dok? Very advisable may mga kasilyas perme, itong maray na palikuran. Apo, dapat malinis yung palikuran. Para kita magdoon kan mga minabalantoy sa na dyan sa luwas. Kung na siya na minakuan. Alright. Henry, good morning. Tabi, nice information. Salamat, nadangog ko. Sabi kang ina ko, totoo da itong pag-irestorya kang panahon na pag nagkatipos ka, iyon taramon kan mga gurang. Salamat ta, nagiulok nga ni ako. Tabak umampalan totoo yan. Apo, parang naging expression natin mga Pilipino ang panahon natipos na Oo, nagaring natipos nga, nawalan niya kibuhok. Apo. Alright, sige po. Wala pong scientific basis yan. Walang nabasa si Doc tungkol po dyan. Alright. Henry, good morning, Tabi. Pag may bagyo gayo, dapat, o pag may baha, dapat gayod, mag-prepare permi ang mga local government units kaan.
Apo. Nadadango ko kayang mga advisories ninda tungkol sa leptospirosis, yung typhoid, para pambihira kung madangog ang mga local government unit. Siguro, Dok, bako lang dakol sa kaso, ano? Apo. Oo. At saka yun po, kapag alam nating may bagyo, Yeah. mag-imbak na po tayo ng tubig na inumin para at least Oo. matagalan man magkaroon ng magandang supply, meron Opo. tayong at least sure na malinis na source ng tubig before Iyon. tayo kumuha sa mga poso or sa grip or kung ano man po. Iyon. Okay, very good. Alright. Alright, sige. Okay, ito isa palas na lang, baka garulas na ini. Sabi niya, good morning, Tabi. Sa mga schools baga po, garo, pag igwa baga kaan, mina-activate tulos, ta apektado ang gabos na mga estudyante. Salamat po, Dok, sa paliwanag. Kasi po talaga magkakalap yan, lalo na kung maraming magkaibigan na hindi naghugas ng kamay bago kumain sa mga school canteen. Apo. Pwede, di ba? Pwede po yun. Kasi yun nga, kung may outbreak sa school, tingnan po kung saan may problema. Pwede po baka may nagpre-prepare ng pagkain na hindi Opo. malinis. Oo. Hindi malinis yung tubig sa CR or paglinis or panggamit sa pagluto, pagpainom ng mga bata. Or baka, di ba po usually sa schools may mga street food sa paligid. Baka may source po doon ng salmonella. Yes, opo. Basta anything po dumon sa symptoms na sinabi ni Dr. Casubago, kung medyo daimang ka ito, kung may duda, automatic, dapat po ma-check tulos kay mga doktor kung Apo. nahiling. Ano, Dok, di ba? Apo. Importante yon na dahil kita magtsamba, ay, bako man ngayon, typhoid nga. Taday man niya naman sa sinabi ni Doktor. Pero importante po, pag may pagdududa, dahil bako man aram tayo yan, magpa-check up po tulos. Dahil po madalas sa Santiguar. Ano, Dok? Opo. Tsaka yun nga po, baka kasi pag mga matataas na lagnat, baka hindi lang din po yan typhoid kasi ang daming sakit. baka igwang iba. Kasi Oo. lagnat yun yung sintomas. Yan ang pinaka-kwan dyan, pinaka-concern dyan. Kan sa sandali, taon pa, may saro pa. Iba to, iba ini. Tubig man ini, pero bako po ini konektado sa, tama, Dok, ang pagkakaigwa ano ini, di ko ma-pronounce ining tinix niya. Naguhubag ang bituka? Bakit ba? Naguhubag ang bituka? Apo, yun yung isa sa complications po ng typhoid kapag hindi nagamot agad. Pwede pong mamaga yung bituka or ibang parte nga po ng ng ating katawan. Yun po yung tinatawag naming mga toxic megacolon. Kapag hindi po talaga naagapan agad si typhoid. Yes, important talaga na may medical intervention sa inyong mga doktor. Alright, alas 8:20 oras po mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa tuyang programang Radyo Klinika. Magbabalik po kami. Makalipas lang, mga tugang kadiba pang mga patalastas. Siguro tod ang sa tuyang parting words po ni Dr. Leo para po sa tuya gabos. Makalipas lang po kaining mga informasyon hali po sa Technical Department. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sige, ay sandali, iba sa napindot ko lugod. O, balik kita mga tugang sa programa. O, Happy Father's Day pala sa isus ko. Kaya pala so, aki ko kasubanggi, naghahapot, saan nga kita day makaon sa Sunday? Di ko man aram. Madam, kung ano. Kaya mo niya naga, may nag-trick. Ay, nga ako, Father, kaya pala so, aki dapat palang ko day ako pigahapot, ako ni bublaot kan aki ko. Ako sa pigahapot, ako mabayad pa kayo. Sige pa, Doc. May gusto kang i-shout out tabi. Happy Father's Day po sa mga tatay, especially tatay ko po. Apo. And yung kapatid ko po nag-message sa akin, i-shout out ko daw. Ay, Renzo. Will, ano po ang ngaran ni father mo? Nelson. Nelson Messina. Opo. Happy Father's Day po sir. Grabe talaga. Pero pong aki nindo? Apat po kaming magkakapatid. Ayun, okay. Happy Father's Day po. Sutugan mo po anong pangalan? Renzo. Taga saan po ito? Sa Rawis din po. Rawis din. Mayagom na po ito? Wala pa. Wala As pa. college student pa. Wag mo na. Mag-aral muna. Renzo, sige. Good morning. Sandali, Dok. Baka may mga gustong Dr. Jolie, yung sabi mo, yung banner po, iwan na lang dito sa... Dito ko na ito. Pumagawa ka na lang ng bago po. para hindi na siya mas tinatanggal. Grabe si Dr. Julie. Nasabi ito. Grabe nga, mapagibo pala niya kitang bago. Alright. Good morning, Tabi. Okay. Sabi niya, good morning po. Ay, di man ito na-mention ni Doc. Yung similya da, Doc, pwedeng mag-carrier kan typhoid? Di ko Semen. Wala po akong nabasa pa tungkol. Fecal bagay yan, di ba? Most likely fecal. Primary pa rin po is fecal oral po. Okay. Happy Father's Day po sa Gabos. God bless po. Good morning everyone. Sabi ni Hugot Queen. Grabe, may Hugot Queen palang kitang parang tabay. Okay, sige Doc. Ano po ang sa tuyang final message or mga take-home points kan sa tuyang mga listeners? Tabi, ngunyan pong pag-aga. Go ahead, Tabi. So yun, today po this morning, nagkaroon tayo ng very fruitful and insightful na discussion. And salamat po sa mga tagapakinig na nagbigay ng mga tanong kasi it showed po kung gaano ka-interested ng mga tao at gaano sila gustong malaman kung ano yung typhoid. Kasi napaka-common siyang sakit. So, ang typhoid nga po, inuulit ko lang, isa siyang waterborne na sakit na cause ng Salmonella typhi. And ang pinaka-important na risk factor kung paano ito nakukuha is ang maduming kapaligiran, hindi malinis na prepare ng pagkain at pagkain ng or pagkonsumo ng tubig at pagkain na contaminated ng bacteria. Opo. So once mayroon sintomas ng salmonella or ng typhoid, ito yung mga matataas na lagnat, ng pagsasakit ng tiyan, panghihina, ng pagtatae, pagsusuka, magpakonsulta po agad sa kanilang mga doktor para mabigyan ng gamot. And always, prevention is better than cure. So dapat magkaroon ng mga ways para ma-prevent ito. Una, paulit-ulit nating sinasabi, good hand hygiene, so paghugas ng kamay, gamit ang tubig at sabon. At yun, sana take home point nito is ang paghugas ng kamay ay 2 happy birthday. Iyan. ang isang happy birthday dong, ilang second dyan? Happy birthday. Ako mapapakan. Siguro po baka mga 10 seconds. Kasi sabi, 10 seconds siguro mga 10 to 15 seconds po yun. Or mga 20. Si mama mo nga, ngunyan lang din naaraman niya. Okay. Sige, ulit-ulit. Dapat importante na maghugas po kan sa tuwing. Sige po, Doc. Go ahead. At the same time yun, mag-i-dispose ang ating mga basura ng tama. Opo. Make sure yung ating palikuran, mga CR, malilinis. And iwasan po ang pagkain ng mga hindi siguradong malilinis na tubig or pagkain. And yun nga po, panatilihing malinis ang kapaligiran para ang typhoid ay maiwasan. Yun, nakita ko lang din yun sa DOH. Iyan, alright. Panatilihing malinis ang kapaligiran para ang typhoid ay maiwasan. Sabi ni Dudes Grulio, Happy Father's Day po sa Gabos na mga fathers. All right. Sir Henry, amazed ako dyan sa guest mo. Binata pa ba yan? Dalaga po ako, 39 na ang edad ko. Binata ba po? 30 years old daw. Grabe no, hindi naman nating start tagin. Naging dating app po bigla. Biglang ka-interest mo 30
dapat po aki pa man, dapat bagay kay Doc. Tagtawad ano. Sige Doc, salamaton pong Thank you marami sa oras mo tabi digdi sa tuyang programa. Baka may gusto kang i-greet giraray tabi sa mga Ayun po, ginigreet friends ko- natin, Opo. friends mo. Ginigreet ko po yung mga magulang ko, kasama ko dito. Naghatid sa akin po. Lani and Nelson Messina po. Opo. Shoutout po sa mga kaibigan kong nanonood dyan na Diyos ko po, sunod-sunod yung message na lang nag-support po. So, salamat sa panonood. And of course po, sa lahat po ng members ng PPS Bicol, kay Doc Julie Salvosa po, hello po, good morning. And again po sa lahat ng listeners ng Radyo Klinika, sana po marami kayong natutunan sa ating discussion po this morning. Alright. Dr. Leonardini Leo Messina. Tama tayo, Leonardini po ang ngalan mo kay ni... Ano po, ang sabi po nila, Italian, yung dad ko po Italian kasi, talagang dating nag-work kasi siya as cruise ship waiter po. Ay, So parang nakuha daw po nila yung pangalan ko sa isang Italian wine. Yan. Alright. Thank you po, Dr. Leo. Saro po siyang, ano nga, Doc, ang RPH registered pharmacist and Doctor of Medicine po. Graduated po siya sa University of Santo Tomas, Manila. As in po, nakakompleto kan sa iyang pediatric residency training sa Philippine Children's Medical Center. As in po, kung gusto niyo siyang mailing, uni pong nagtitik sa tuya na girl, lumayang katabi sa Bicol Christian College of Medicine. Tsaka Assistant mamaya professor po siya dyan. After that, may clinic ako. Iyan, okay. Sa Sacred Heart po. Pakireiterate po ng clinic hours mo tayo. Ay, Go ahead. so nakalibreng. Yeah, okay lang. Thank No you po. problem. Sige So po. nasa Sacred Heart po ako, usually every Wednesdays and Saturdays po, 10 to 12 noon. So after nito, didiretso po ang Sacred Heart. Yan. Daraga Doctors po, every Monday and Saturdays po, ng 2 to 4 p.m. And sa St. Nicholas Pediatric Clinic, dyan po sa may Washington, ng 2 to 4 p.m. And yun po, kung may mga gusto mag-enroll sa Bicol Christian Pwede. College of Medicine, enroll po, pwede Dami na. nakakapasa sa inyo ha. Apo. Sa mga nakita ko yung May mga sa top midwifery, notcher po, apo. sa nursing, Apo. sa ano yung sa dental medicine. Tsaka Radtech. Medtech, po, Radtech. O Yung namin gusto po nakakapasa. mga maturuan ko. Yeah. Especially sa pharma, yan po. Nag-plug big. So nandyan siya sa kuwan si Doktor, affiliated po sa Agod General Hospital, Daraga Doctors Hospital, and Tanchuling General Hospitals. Yung clinic hours po, tandaan ha, pakiulit Dok, tabi, pakiulit. Apo, so bakit Sacred- yan naman kan, may mga text na naman kan sa Kuya Taon. Pakiulit po. Yan po, yung Sacred Heart po dyan sa may malapit sa St. Raphael Church po, no, every Wednesdays and Saturdays, 10 to 12 noon. Daraga Doctors Hospital po, no, karamihan ng pasyente ko mga taga-Daraga yan. Hello po sa inyo, 2 to 4 p.m. po Mondays and Saturdays. Iyon. And sa St. Nicholas po, ayan, sa Pediatric Clinic, sa ano po, sa Fridays po. Naling mo Dok, o sino na ko akan pag-iriba ko inyo? Sa Facebook ko po yan. Sa Facebook mo? Apo, yan gawa. In-stock ka kaagad ha? Salamat po sa libreng plug. In-stock ka kaagad ha? Nasundan ka agad ha? Salamat po kay Dr. Jolie Salvosa, ang Pangulo ng Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Ha? So, thank you Dr. Jolie sa imo tabing effort na magtabang sa tuyang mga kababayan. Alright. Dr. Leo, salamat pong maraming. Thank you, Sir Henry. Alright. Thank you so much. Mga tugang, ini po ang Radyo Klinika. Thank you, goodbye. Kasabay po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry Maceda po. Mabuhay! Kita ka boss. Stay healthy, stay safe. Goodbye. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika